Okay, good morning once again. Magandang umaga po sa lahat, no? Ang gawin po natin dito ngayon sa ating garden, small garden, lagyan natin ng bakod dito yung mga materialis natin, no? Para iwas sa mga manok kasi may mga manok tayo na nasa labas lang. At kung na tayo dito, magtanim for safety din sa mga itatanim natin. Okay, samahan niyo ako. Lagyan natin ng bakod itong mounting garden natin.
ka-backyard, tapos na po yung ating ginawang bakod dito sa ating munting garden, no? Dito lang sa gilid ng ating bahay. Kahit na maliit lang yung area, no, pwede pa rin tayo makapagtanim ng gulay dito. Yan. Okay, siguro bukas mamili tayo ng seeds o anong gulay na itanim natin dito, no. Ayan, tapos na. Okay, din puntahan natin yung ating rabbit dito. Yan. Okay, pakainin natin. Yan. Gutom na sila, gutom na. Huwag mo yung ipakain sa rabbit, sa manok lang yan. Dili, aray po. Hindi, baby pa man yan. Ang mama. Asan ang pangon sa day? Okay. Ito. Okay, may mga bagong pisa tayo dito na manok. Dito lang natin nilagay, no. Ayan. At nandito yung ating mga native chicken. Kainin na din natin. Okay, yan lang ang update natin sa ating mga alaga, no? Alagang manok at saka rabbit. Yan. Okay, thank you so much.